Ayun, hello guys, magandang tanghali. Ayun, meron tayong deliver. Ano nga pala, may kasama ako, ayan, si Donald. Actually, sa kanya tong yung garong. And nga pala, bago natin simulan, yun, kung di ka pa nga pala nakasubscribe, and kung bago ka sa akin channel, kung di ka pa nakasubscribe, ayun, i-click mo na yung subscribe button, pati yung notification bell para updated. And pengen rin ako siya like. Ayun, si Donald nga pala, kasama ko, siya yung may-ari nung garong. Ayan, siya yung rerentahan natin. Para i-deliver to, actually itong i-deliver natin papuntang ng Tarlac. Tarlac ba, no? Oh, yun, Tarlac yan. Yung dalawang baboy yan. And i-deliver natin for today. Ayan, shoutout nga pala kay Sir Delio yung nakabili nung baboy ko. Bali yan. I-deliver namin sa kanya ngayon. Actually ano to, magta 3 months na sa next July, sa July 10 So mamaya ulit. Kasi ako magdadrive Pagpapahingin ko muna yung driver. So siya muna uupo dun, sasamahan yung mga baboy, aaliwin na muna niya. Nagpalit na kami nung driver kanina. Ako yung nagda-drive kanina, tapos nagpalit naman muna kami. So 10 kilometers pa yung mapagdasin namin ni Donald papunta doon sa Legazpi dito sa Tarlac. So taga doon yung nakabili na itong mga baboy natin. So, actually okay naman. Medyo malikot lang. Ako naman na magre-relax. Medyo nagsuka kanina itong yung mga baboy. Kasi kanina pinakain ko pa sila kaninang maga. So sabi ko pakainin ko kahit konti lang muna. Mamaya ulit, maghanap na tayo sa pag-deliveran natin. Pag-deliveran natin baboy. Ayun. Sige, pinapakain ko lang. Ayun, dito na tayo sa bahay yung nag-order sa akin si Kuya Delio. Ito yung yung farm niya, fish pan. Ayun, ganda pala Piko. Ay, wow. Hindi pa pinagutob. Marami nang sa ilalim. Ay, malalaki na po, no? Ganda yun. Ay, shoutout sa kanila, Dami pala, Magkano pagka nag-ano kayo nito, kuya? Yung pinaka-puhunan na sa ganito? Yung bigili ko ng finger legs. Kasi hindi malaki na 8 inch na. 8 na rin. Basta piso ang kaya per inch, piso. Kung 2 inch, dos naman ang isa. Yung bigili ko kasi mahahaba na 8 inch. Dami nila, no? Pero pagka malalaki na siya na gano'n, magkano ang bentahan po niya? Ang sa palengke, yun, 130 isang kilo.
130 isang kilo. Thousand na ano to. Ang isang piraso. 15,000. 15,000 na isa pong ganito. Hindi, lahat yan dati. Hindi kasi pinag-halo-halo ko. Ah, laki pala. Yun. Ayun na, natapos na namin na i-deliver nung kasama ko yung mga baboy. So, ayan. Okay na, meron pa tayo natitirang doon na anim. Pito pa lang, meron pa tayo natitirang 7 piraso na ng alagang baboy. So, i-re-repost natin ulit doon sa Lunes para mabenta naman yung iba. So, ayan, shoutout ulit kay Donald tsaka doon sa nakabili ng baboy ko, yun, shoutout ulit. So, next ulit, pagka kasama natin ulit si Donald. Siya yung kasama ko ulit, mag-deliver ulit.